na ako nagaganito. Gawa na natin. Good morning guys! Welcome sa bago nating tutorial. Ngayong araw na to, gagawa tayo ng Zumba na gawa sa Mountain Dew. Meron kasing gusto magpagawa, nag-comment sa mga in-upload kong videos. Si Israel Lester. Yan bro, gagawin na natin yung nire-request mo na Zumba na gawa sa Mountain Dew. Kaya shout out din kay this channel. Yan bro, shout out na kita. Sama kita dito sa vlog na ginagawa ko. Yan. Hello, hi. Hello, hi. Tingin ka dito. Hello, hi. Hello. Hello, ang aking bunso, Princess Aliyah. Hello. Yan. Ito guys yung mga materyales na ating gagamitin, yung Mountain Dew, yung bubok, sandpaper, gunting, kutsilyo, at yung stick na kawayan. Yan yung stick na kawayan. At ito yung stick na kawayan. Ito yung pagkakabitan natin ng string ng Mountain Dew. At syempre, kailangan din natin tong ito mismo, kawayan siya. Kawayan. Ayan, dito tayo kukuha ng panglock para sa magkabilang dulo ng kawayan para maikabit yung string ng Mountain Dew. Sige guys, umpisahan natin. Ayan guys, una muna ay hati natin. Ngayon ang gagamitin ko yung sandpaper.
tumipis. Yung manipis na manipis. Magandang pamputol nito yung ano eh. Yung pamputol sa yung lagari sa bakal. Kasi talagang ano siya. Maganda yung pakaputol. Ngayon dahil wala ako noon, tiyagayin natin tong kutsilyo. Yan. Matulis yun. Kaya tinutusok ko na lang. Sa
Sa mga bata na makakapanood nito, ingat, magpatulong sa mga matatanda dahil medyo mabusisi gawin. Pause mo na yun, kuya. Kaya guys, naputol ko na siya. Ngayon naman, ito, bubutasin natin. Ingat pa rin. Manipis lang naman yan yung butas niya. O, yan. Manipis lang. So, kapag ganoon mo na siya, yan. Tutusukin mo na lang ng para mabutas siya. Yan. Madali lang naman butasan to. Dahan-dahan lang din para hindi siya mabiyak. Yan guys. Yan. Nabutasan ko na siya. Magandang gamitin ganito kasi matulis, oh. Matulis siya, oh. Gamitin nyo rin yung mga matulis na ano, para mabilis siyang mabutasan. Okay. Okay guys, try natin kung papasok na to. Ayan, medyo pumutasan na natin siya. O, dahil na. Ganyan lang. Oh, dali lang, di ba? Sa kabila. Pumasok na siya. Tapos makikita nyo yung butas. Ayan. Ipapasok lang natin itong ganyan. Tapos itong sobra ay
Yung sobra, yan, pasok natin yung sobra dyan. Yan. Tapos, ito yan, papasok natin to. Ayan, nakapasok na siya guys. Ayan, yan. Okay na. Yung kabila naman, tingnan nyo guys. Kabila. I-focus ito kuya. Ito yung kabila naman. Kapit natin kabila. Ayan. Ayan guys, kabila. Tusok lang natin. Okay. Ayan na. Ito na guys, nagawa na natin. Subukan natin kung sobra. Ayan. Subukan na natin sa labas. Tara. Go! Ito yung itsura.